May mga ugali talaga tayong hanggat hindi tayo ang makakaranas o makakasaksi sa isang kababalaghan, gayon lamang ng aswang o ano paman, ay hindi tayo naniniwala. Nasa kasibahan na kasi nating mga Pinoy, ang to say is to believe. Kaya't kahit na nawarningan na tayo o pagkwentuhan tungkol sa mga kababalaghan, ay binabaliwala lamang natin. At isa ako sa mga taong nabibilang sa ganong paniniwala, Sir Casper. Hello po Sir Casper at sa lahat ng masusugid mong tagapakinig na walang sawang sumusuporta sa iyo. Ako nga po pala si Rex, tubong Balagtas, Bulacan. Pero nangyari ang kababalagan kong ito sa probinsya ng Negros. Nang minsang magbakasyon kami ng mga magulang ko. Nangyari ito taong 1998. Isang araw noon, nilapitan ng tiyuhin ko ang aking ama at inayang pumunta sa Karatig Baryo dahil sa may piyesta o manong gaganapin. Isama raw kami dahil paniguradong magugustuhan namin doon. Maraming mga nakakaaliw na tanawin at mga paninda, kaya hindi kami mabuburyo. Bigla namang sumabat si Lola Viole at nagsabing kung gusto nilang pumunta sa piyesta, ay sila na lang. Huwag na kaming isasamang mga apo niya dahil baka mapano pa kami. Mga balat kalabaw kayo. Hindi kayo mapapaano roon. Kaya kayo na lang ang pumunta sa piyesta. Huwag nyo nang isama pa itong mga apo ko. Pagdadaldal pang wika ng aking abuela. Lumapit naman ako kay Lola Viole at sinabihan siyang malalaki na kaming mga apo niya. Hayaan na niya kaming magliwaliw sa kanilang lugar. Minsanan lang naman eh. Kapag bumalik na kami sa Bulacan ay paniguradong puro trabaho na naman ang kakaharapin namin. Alam mo kasi apo, ibahin mo ang probinsya na kinalakihan niyo. Dahil dito maraming mga kababalagang nangyayari ang hindi niyo alam. Seryosong saad pa ng abuela namin. Kababalaghan, gaya ng ano po? Tanong ko sa kanya. Gaya ng mga aswang, manlalason at iba pa. Laganap ang ganyang mga kababalaghan dito sa probinsya namin apo. Kaya kayo, mag-iingat kayo ng mga kapatid mo. Seryosong tugon ni Lola Viole. Napapangiti na lamang ako at nagsabing hindi naman totoo ang mga ganyang kababalaghan. Mga kwentong barbero lang ang mga yan, kaya't hindi dapat paniniwalaan. Pinandilata naman ako ng mga mata ng abuela ko at sinabihang mas matanda siya sa amin, kaya dapat pakinggan ko ang mga sinasabi at babala niya. Dahil mas marami siyang alam kesa sa amin. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Huwag mong kakalimutan yan na po. Anya pa. Oo na po, hindi ko po makakalimutan yung mga sinasabi niyo Lola. Tugon ko't natatawa pa dahil may pag-aksyon-aksyon pang pamamalo ng bit-bit na baston si Lola Viole. Sinabihan ko siyang kapag ipinalo niya sa akin iyon, tiyak mawawalan siya ng balanse at matutumba. Dahil iyon lamang ang ginagawa niyang pambalanse sa pagtayo. Nay, payagan niyo na po ang mga batang magliwaliw. Minsanan lang naman po. Magiging abala na rin sa kanya-kanyang buhay ang mga iyan pagbalik namin sa amin. Pangungumbinsing wika pa ng aking ama. Nagwika naman si Lola Viole na pinangangalagaan niya lamang ang kapakanan umano naming mga apo niya. Dahil sa delikado nga ang lugar na pupuntahan nila tatay. Sige na po Nay, kami na po ang bahala sa kanila. Huwag na po kayo mag-alala pa. Sigundang saad ng tiyuhin namin. Dahil doon, wala na ngang nagawa pa si Lola Viole, kundi ang sumang-ayon na lamang sa pakiusap. Basta't bantayan lamang umano kami, dahil baka mamaya ay mapano pa.
Alam naman umano ng tiyuhin naming dayo lamang kami sa lugar nila. Napapailing na lamang ako dahil kahit kailan talaga ay masyadong nagpapaniwala si Lola Viole sa mga aswang-aswang na yan. Hindi naman totoo ang mga yan. Tsaka yung mga kasabihan tungkol sa mga ganyang kababalaghan ay gawa-gawa lamang ng mga taong walang alam sa buhay, kundi ang magtsismisan sa labas ng bahay habang nagkukutuhan. Noon ngang sumapit na ang araw ng aalis na kami, ay marami pang ibinilin si Lola Viole sa amin. Daig niya pa ang aming ina kong magbili ng kung ano-ano. Si nanay nga, napapangiti na lamang at hindi na nagsalita pa. Habang pinagmamasdan si Lola Viole at pinapakinggan ang mga babala nito. Sige na po Lola, aalis na po kami baka mamaya gabihin pa kami sa daanan. Wika pa ng kapatid kong halatang medyo naiirita na sa paulit-ulit na sinasabi ni Lola Viole. Sige na, mag-iingat kayo sa pupuntahan ninyo. Nga pala, naglagay na ba kayo ng barya sa mga bulsa ninyo? Kung hindi pa abay, maglagay na kayo. Dahil isa iyon sa mga pangontra sa aswang. Muling saad ni Lola Viole. Kahit na wala akong barya sa bulsa ay tumango na lamang ako at sinabing naglagay na ako ng barya. Samantalang ang mga kapatid ko naman ay ipinapakita pa ang baryang inilagay sa mga bulsa. Mabuti na lamang at hindi ako sinabihan ni Lola Viole na ipakita ang barya upang makasigurado siyang may dala nga ako. Para hindi na magdadadaldal pa ang abuela ko ay inaya ko na ang mga magulang kong umalis na kami dahil napakainit ng maglakad. Noon ngang naglalakad na kami papunta sa Karatig Baryo ay panay ang tawanan naming magkapatid dahil sa mga bili ni Lola Viole. Sinabi pa ng kapatid kong babaeng masyadong makaluma umano ang abuela namin. Marami ang mga pamahiin at kasabihang wala namang napapatunayan pa. Sinaway naman kami ni nanay at sinabihang huwag baliwalain ang mga sinasabi ng abuela namin dahil baka mamaya ay magkakatotoo pa. Pati ba naman kayo, Nay, naniniwala sa mga ganon? Ngiting wika pa ng kapatid ko. Hindi naman umimik si nanay at nagpatuloy na lamang sa paglalakad. Kami naman ay hindi pa rin magkamayaw sa pagkukwentuhan kasama ang mga pinsan namin. Sa totoo lang mga kaaswang, hindi ko masasabing liblib na talaga ang baryo na pupuntahan namin. Marami-rami na kasi ang mga naninirahan roon. Yun nga lang, may madadaanan kaming malawak na palayan at niyugan bago marating ang bahay ng kaibigan ni Tio Emilio. Habang tinatahak na nga namin ang malawak na niyugan, ay panay ang tingin ko sa bawat gilid. Sa kadahilan ng parang hindi magandang presensyang nararamdaman ko sa daanang iyon. Hindi ko alam kung bakit, pero para bang may kung anong nagbabadyang panganib. Natigil lamang ang pagmamasid ko nang kalabitin ako ng pinsan kong si Roy at tinanong kung ano ang tinitignan ko. Sinabi ko naman sa kanyang bigla akong kinakabahan nang hindi ko mawari. Marahil ay naninibago lang siguro ako dahil sa tanang buhay ko ay ngayon pa lamang ako naglalakad sa ganoong daanan. Yun bang kakasya lamang ang 2 tao sa daanan at may iilang mga palwa pa ng nyog ang nakaharang sa mga daanan. Oo, insan, naninibago ka lang kaya siguro kinakabahan ka. Hayaan mo at masasanay ka rin katagalan yan. May mga pupuntahan pa tayong magagandang lugar sa susunod na araw, kaya at masasanay ka na rin. Ngiting wika pa sa akin ng pinsan naming si Roy. Sinabi naman ng kapatid kong babaeng halos hindi nga kami payagan ni Lola Viole dumalo sa piyesta. Yun pa kayang isasama nila kaming mamasyal sa susunod na araw. Huwag kayong mag-alala, ako ang bahala kay Lola Viole. Pag akong nagpaalam, paniguradong papayag yun. Pagmamayabang pangwika ni Roy.
Nagkatawanan na lamang kami at nagwika ako ng, ikaw ang bahala, insan. Kapag napapayag mo si Lola, sasama talaga kami sa'yo. Napangiti naman ang pinsan ko at nagsabing magtiwala lang umano kami ng mga kapatid ko sa kanya. Dahil siya nang bahala sa lahat. Basta, malakas ang tiwala niyang papayagan siya ni Lola Viole. Nalalabas kami ng bahay sa mga sumunod na araw. Paglipas ng ilang sandali, ay nakarating na kami sa bahay kung saan ginaganap ang handaan. Kaagad naman ng kaming inaya ng may-ari noong makita kami nito sa labas ng kanilang bahay. Maayos kaming inasikaso at talagang busog na busog ako ng mga sandaling iyon, mga kaaswang. Habang ang mga pinsan ko naman ay panay ang pagbabalot ng mga ulam na iuuwi namin. Uwi ka pa ng pinsan kong si Badong. Ganun raw talaga kapag dumalo ka sa piyesta. Kailangan mong maging ranger para hindi ka magugutom pag-uwi. Walang hiya. Nakakagutom raw kasing maglakad ng napakalayo tapos wala ka man lang bit-bit na pagkain. Abay kailangang may pabreng humpa umano para naman sulit ang pagpunta sa piyesta. Ayos lang naman sa may-ari ng bahay na magbabalot ng pagkain. Marami naman raw kasi silang nilulutong handa at iilan lamang ang kanilang mga bisita. Kaya ayos lang na mag-uwi kami ng mga pagkain. O diba? Sabi ko sa'yo hindi ka talaga magsisisi kung ako ang kasama mo sa galaan. Tsaka busog na busog ka pa. Nakangising wika pa ni Roy at walang sawang nilalantakan ng pagkain. Napapailing na lamang ako at ipinagpatuloy na ang aking pagkain. Sige na, insan, magbalot ka na rin ng ulam. Pangungumbinsing wika pa sa akin ni Roy. Nahiya naman ako sa pinagagawa niya dahil baka mamaya ano na lamang ang sasabihin ng may-ari ng bahay. Baka sabihan pa kaming mga patay gutom. Ay nako, huwag mo nang alalahanin ang sasabihin ng may-ari ng bahay. Tiyak naman na gano'n na rin ang gagawin nila kapag nakikain na rin sila sa bahay natin, kapag may handaan. Sambit niya pa at nabasa niya siguro ang nasa isipan ko. Kitang-kita kong sarap naman ang iba ko pang mga pinsan sa pagkain at para bang walang kabusugan ng mga ito. Matapos kumain ay nag-aya ang pinsan kong si Roy na mag-inom kami. Sinabi naman ng tiyuhin kong sa kanilang lamesa na kami pipwesto kung mag-iinom umano kami para makita nila kung sino ang mga taong lalapit sa amin. Nung tingnan ko naman ang pwesto ng pag-iinuman, ay may nakita akong dalawang lalaking nakaupo. Isa sa mga lalaking nakaupo ay kakaiba kong tumingin. Hindi ko mawari kung bakit bigla akong kinakabahan. Nang makalapit na kami sa pwestong itinuro ng tiyuhin ko ay ngumisi ang lalaki at hindi inaalis ang pagkatitig sa akin. Napansin kong panakan-nakang tumutulo ang laway nito sa lamesa. Grabe naman ang lalaking ito. Parang may sakit yata sa pag-iisip. Sambit ko pa sa aking isipan at ibinaling na lang sa iba ang paningin. Nang sa ganun ay hindi ako mahalatang tinitignan ko rin ito. Baka kasi mabastusan ito kapag nalaman nitong tumitingin na rin ako. Lalo na't dayuhan lamang ako. Dito na lang kayo sa kabila mag-inuman. Pag-ayang wika sa amin ng tiyuhin ko. Kaagad naman kaming lumipat ng mga pinsan ko sa kabilang lamesa dahil may ibang tao pala ang pupwesto sa kinauupuan namin. Nakahinga ako ng maluwag dahil ang buong akala ko talaga ay magiging kainuman na namin ang dalawang lalaking mukhang may saltik sa pag-iisip. Ang tiyuhin na namin ang naghanda ng maiinom naming alak at sinabi niya rin sa may-ari ng bahay na kung pwede ay bukod kami at hindi pwedeng saluhan ng ibang tao. Kilala mo naman ang nanay kong yon. Napakasilan pagdating sa mga apo. Halos hindi nga sila payagan lumabas ng bahay kung hindi lang talaga namin kinumbinsing bantayan ang mga yan. Akala mo kay babata pa.
Natatawang wika pa ng tiyuhin namin. Natawa na rin naman ang may-ari ng bahay at nagsabing, "Wala nang bago kay Nay Bioli, tol. Parang hindi mo naman kilala ang nanay mo. Doon pa man ay talagang napakamasela na noon pagdating sa mga apo." "Siya, mag-inuman na tayo para makarami bago gumabi." Masayang aya pa ng aking ama. Nag-umpisa na rin kaming mag-inuman. Sa paglipas ng mga oras, ay hindi maubos-ubos ang pagkukwento ni Roy tungkol sa mga dalagang pinupurmahan nito. Hindi naman nagpatalo ang iba ko pang mga pinsan dahil nagpasiklaban sila sa mga dalagang nililigawan umano nila. Ako naman ay hindi mapakali sa kinaupuan sa kadahilanang napansin kong panay ang tingin ng isa sa mga lalaking nasa kabilang mesa sa kapatid kong babae. Hindi siya tingin na parang hinubaran ka ng mga kaaswang. Ibang-iba ang pagkakatitig niya dahil sa para bang may lihim na galit ang lalaking iyon sa kapatid ko at parang anumang oras ay tambangan niya ito sa labas ng bahay. Palihim kong tinitignan sa gilid ng mga mata ko ang lalaki at nagwika sa aking isipan ng, "Huwag ka talagang magkakamali ngayon dahil talagang yayariin kita kapag may ginawa kang hindi maganda sa kapatid ko." Natigil lamang ang pag-iisip ko nang tapikin ako sa balikat ni Roy at inabutan ng alak. "Tuloloko na naman, insan. Tsaka mo na isipin ang nobya mong naiwan sa inyo. Magsaya muna tayo ngayon dito. Minsan na nga lang kayo magbakasyon eh." Paberong wika pa ng pinsan ko at bumungis-ngis. "Baliw ka talaga." Natatawang wika ako pa at inabot na ang alak. Sa paglipas ng mga oras at sa pakiramdam ko ay tinatamaan ako ng alak. Narinig kong nag-aya na ang tiyuhin naming umuwi na dahil magagalit na naman sa kanya si Lola Viole sapagkat anong oras na kami makakauwi. Kasama niya pa naman umano ang mga pamangkin niya. Mabuti sana kung hindi dahil papayag siyang magdamagang mag-inom. "Siya, sige. Mag-iingat kayo sa pag-uwi ninyo, ha? Alalay lang sa paglalakad dahil mga nakainom pa naman ang mga lalaki." Paalala ng asawa ng kaibigan ni Tiyong. "Huwag kang mag-alala, Belen. Kayang-kaya pa naming maglakad pa uwi." Nakangiting tugon ng tiyuhin namin. Noon ngang maglakad na kami palabas ng bakuran, ay biglang natalisod ang pinsan kong si Roy. Kaya't sumubsob ito sa lupa. Kaagad na lumapit si Aling Belen at nagtanong kung ayos lang ba ang pinsan ko. "Sigurado kayong kaya nyo pang maglakad pa uwi? Kung gusto nyo, ipahatid ko na kayo." Suhistyong saad ni Aling Belen. "Nako, wag na. Nakakahiya naman. Kaya pa naming maglakad eh." Wika pa ng tiyuhin ko. Noong papalabas na kami ng bakuran nila ay narinig kong tinawag ni Aling Belen ang tiyahin ko. Kaya sandali kaming napahinto at nilingon ito. Nakita kong may inabot itong plastik na may lamang ulam at nagwika ng, "Dadagdagan niyo ang dala niyong ulam. Marami pa naman kaming pagkain rito. Hindi namin mauubos kaya sayang naman kung mapapanis lang." "Naku, nagbala ka pa. Pero maraming salamat dito sa bring home, ha. Paano? Lalakad na kami." Ngiting wika ng tiyahin ko. "Sige, mag-iingat kayo sa pag-uwi." Rinig kong tugon nito. Noong pumasok na nga ito sa loob ng bahay ay nagpatuloy na kami sa paglalakad pa uwi. Panay pa ang kwentuhan namin ng mga nakakatawa habang naglalakad. Paminsan-minsan pa nga ay nagpagewang-gewang ang pinsan kong si Roy sapagkat malakas ang tama ng alak sa kanya. Binibiro pa namin siyang baka mamaya ay mamulot siya ng palakas sa daan o kaya naman ay magtawag ng uwak. Huwag na huwag niyang gagawin iyon dahil talagang nakakahiya. Natawa lang naman siya at sinabing magpatuloy na kami sa paglalakad at huwag ng maraming daldal pa.
Noong nasa gawin na kami ng malawak na palayan at niyugan mga kaswang, sandali kaming napahinto ng mga pinsan ko. Sa kadahilan ng nakarinig kami ng mahihinang halinghing at para bang may umiiyak at nangangailangan ng tulong. Nagpalingalinga pa kami sa pag-aakalang baka may naghahasa na sa parting iyon at nangangailangan ito ng tulong. Insan, naririnig mo ba yung naririnig ko? Tanong ko sa pinsan ko na medyo may tama na rin ako noon. Tumango naman ito at nagsabing naririnig niya rin daw ang ingay na iyon. Hindi kaya may ginahasang babae? Kinakabahan kong tanong at tila ba nawala biglang pagkalasing ko. Nagwi ka naman ng tsuhin kong hanapin namin kung sino iyong nangangailangan ng tulong. Sinabi ko naman sa kanyang hihingi kami ng tulong dahil sa baka mamaya ay may armas ang taong gumahasa. Malagay pa kami sa alanganin. Ano ka ba? Kung hihingi ka pa ng tulong, malayo-layo pang kasunod na bahay. Paniguradong pagbalik natin natigok na iyang ginahasa. Bulalas na wika ng tsuhin ko sa akin at agaran ng sinuong ang malawak na niyugan. Wala na nga kaming nagawa kundi ang sundan ito. Hindi ko naman kasi pwedeng iwanan ito at baka mapano sapagkat pare-pareho na kaming nakainom. Ang mga kababaihan naman ay pinaghintay lang namin sa gilid ng daanan. Sinabi namin kapag may kakaiba silang nararamdaman o nakita, ay sumigaw lang sila para marinig namin. Maya-maya pa ay nagulat na lamang ako nang bigla akong nakarinig ng malakas na pag-angil ng hayop. Sabay pa kaming napahinto ng mga pinsan ko at sa iisang direksyon nakatingin kung saan namin narinig ang nakakapanghilakbot na ingay. Nang sa walang ano-ano'y bigla na lamang akong nakakita ng bulto ng taong nakatayo sa di kalayuan. At sa pagkuwari ko ay lalaki iyong walang damit. Nanlilimahid ng langis ang buong katawan nito at umaalingasa ang napakabahong amoy na sa tingin ko ay nanggagaling iyon sa langis na ipinapahid ng lalaki. Noong pagmasdan kong maigi ang lalaki ay nakita kong naliligo ang bibig at liig nito sa sarili niyang laway. Idagdag pang para itong asong nagsisihabaan ang mga ngiping nakapalibot sa nakangangang bunganga. Kung kaya, ganun na lamang ang kilabot na nararamdaman ko sapagkat namumula at mabalasik ang mga mata nitong nakatitig sa amin. Dahil sa pagbigla ay naunahan kami ng takot na nararamdaman kaya walang pag-alinlangang nag-uunahan na kaming tumakbo pabalik sa daanan. Nagulat naman ang aking ama at ang tsuhin namin at napatingin sa gawin namin at nagtanong kung ano ang nangyayari. Subalit bago pa man kami nakasagot ay nakita ko sa likurang bahagi naming hinahabol na kami ng nilalang. Sigaw kami ng sigaw at humihingi ng tulong. Mabilis namang kinuha ng pinsan ko ang kalamansing panglagay sana sa pansit at pinagbabato niya iyon sa nilalang na humahabol sa amin. Buisit ka! Alam kong ikaw yung lalaking naglalaway kanina at titig na titig sa mga pamangking kong dayuhan. Kung ayaw mong pagpiyastahan ka bukas ng mga kababaryo mo, umuwi ka na sa inyo at tigilan mo ang mga pamangkin ko. Sigaw ng tsuhin ko. Huminto naman sa paghabol ang nilalang at umangil ng nakakakilabot. Marahil ay hindi naisip ng nilalang na marami kaming naglalakad pa uwi. Ang buong akala niya lang ata ay kami-kami lang na mga pinsan ko. Paasik na tinaboy ng tsuhin ko ang nilalang. Marahan naman iyong umatras at mabilis nang tumakbo palayo. Tara na, bilisan niyo nang maglakad at baka mamaya ay magtawag pa iyon ng kasama. Utos nito sa amin. Binilisan na nga namin ang paglalakad, ngunit hindi pa man kami nakakalayo
ay may malaking ibon ang dumaan sa bandang uluhan ko at dinakot ang damit ko sa likuran. Mabuti na lamang at nahawakan ako ng pinsan ko, kung kaya't hindi ako natangay ng napakalaking ibon. Nakakakilabot ang huni ng ibong iyon at nung tignan namin iyon ay malapaniki ang pakpak at kasing lapad iyon ng payong na nakabuka. Mas binilisan na naming tumakbo. At nang makalapit na kami sa mga kababaihan ay sinabihan namin silang bilisan ng tumakbo. At nang makalapit na kami sa mga kababaihan ay sinabihan namin silang bilisan ng tumakbo. Pero hanggat maaari ay huwag maghiwa-hiwalay. Habang tumatakbo ay dakdak naman ng dakdak ang tiyuhin namin. Dahil kung alam niya lang raw sanang mangyayari ito, di sana'y nagdala na siya ng itak o kutsilyo man lang. Sa pagdaan ng ilang minuto ay narating na namin ang kabahayan. Patuloy pa rin naming naririnig ang huni ng wakwak. Kung kaya't maging ang mga tao sa kabahayan ay naalarma at kanya-kanyang labas ng bahay nila na may mga bitbit na matutulis na bagay. May mga iilang kalalakihan ang nakakita sa napakalaking ibong lumilipad, kaya't sinubukan nila iyong barilin ng iskopeta, iyong ginagamit ng mga mangangaso na pangbaril ng mga ligaw na hayop. Sa ikatlong pagputok ay umalingaw-ngaw ang nakakakilabot na pag-angil, indikasyong natamaan ang aswang bago iyon lumipad palayo. Nagsuhestyon ang isa sa mga taga-baryong ihatid na lamang kami sa baryo namin upang ligtas kaming makauwi. Nangangamba raw kasi silang baka mamaya ay bumalik ang aswang at tambangan ulit kami. Pagdating nga namin sa bahay ay sangkatutak na sermon ang inabot namin kay Lola Viole. Kesyo hindi raw kami marunong makinig sa mga sinasabi niya. Hindi na kami sumagot pa upang hindi na humaba ang usapan. Noong tanungin namin ang tiyuhin namin kung kilala niya ang aswang, base na doon sa sinasabi niya noong sinigawan niya ang nilalang, sinabi niya namang hindi. Panakot niya lang raw iyon dahil ayon sa kasabihan, kapag sinabi mo sa aswang na kilala mo siya at pupuntahan mo ang bahay niya ay matatakot raw iyan. Kaya lang ay mukhang mali yata ang timing niya dahil hindi man lang natakot ang aswang o baka naman gutom na gutom lang talaga ang aswang na iyon. Kaya't nagkukumahog iyong makabang biktima ng dayo. Simula noon na rin Sir Casper ay naniniwala na talaga ako sa mga pamahiin at babala ng mga nakakatanda. Dahil mas alam nila ang mga nangyayari kaysa sa mga kabataang pausbong pa lamang. At dahil sa nangyari ay hindi na kami pinayagan pa na maglibot-libot sa mga delikadong baryo doon. At saka marami talagang mga liblib na baryo noon itong mga panahon na to. Lumipas ang ilang mga buwan ay bumalik na kami sa Bulacan. Balik ulit sa trabaho. Hanggang sa lumipas muli ang mga taon ay muli kaming bumisita doon sa Negros para magbakasyon. Pero wala na kaming na-encounter na kababalagan at dumarami-rami na rin ang mga kabahayan. Sa ngayon po ay may sarili na akong pamilya. At si Lola Viole naman ay wala na siya. 3 years ago na sigurong lumipas sa kapanahonan ng COVID yon. Rest in peace po Lola Viole. Kung nasan ka man, sana masaya ka. At salamat sa mga pangaral mo sa amin noong mga binatilyo pa lamang kami. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng tumapo sa kwento kong ito. Muli po, ako po si Rex ng Bulacan. Huwag kalimutan, may susunod pa na kwento. Lihim na nag-file ng 1 buwang leave si Dondo nang malaman na may kinakatagpong lalaki ang kanyang asawa. Isa siyang marino na kada 6 na buwan ay bumababa ng barko na siyang pribilehiyo niya upang makasama ang kanyang asawa.
5 taon na silang kasal subalit hindi pa rin nabibiyayaan ng anak. Kaya naman sa tuwing bababa siya ay nagpupursigi siyang makabuo subalit hindi pa rin talaga itinatadhana. Sa bahay ng kanyang ate siya nakatira. Hiniram din niya ang motorsiklo ng asawa ng kanyang ate upang kapag naka-helmet lang siya ay hindi siya makikita nito. Alam niya kung saan matatagpuan ang kanyang asawa. Sa madyungan kung saan ito madalas nagsusugal. Dahil dahilan nito sa kanya ay kaya nito iyon ginagawa ay upang libangin ang sarili. Masyado itong abusado sa kanya at nagpaloko rin siya masyado dito. Kaya sa ilang taon ng kanyang trabaho ay wala siyang naipon na kahit kaunting halaga dahil lahat ng sahod ay pinapadala niya sa asawa. Mula sa di kalayuan ay matyaga siyang nagbantay kung may lalaki ba ang lalapit dito. Paggabi na, subalit wala namang lalaki. Puro babae ang naroon, nagmamadyong at sobrang ingay dahil puro kwentuhan at tawanan. Hanggang sa sumapit na ang gabi, doon na niya namataan ng isang lalaking nakamotorsiklo din. Lumapit ito kay Dolor, ang kanyang asawa. Biglang uminit ang pisngi niya nang makita iyon ng harap-harapan. Kumpirmado, may lalaki nga ang kanyang asawa. Pinilit niyang pakalmahin ang sarili, hindi siya basta magalit at magwala. Dahil kailangan niya ng matibay na ebidensya para mahiwalayan na ito. Kakaiba nga lang iyon sa pagramdam sa mga sandaling iyon. Lalo na nang makita niyang biglang paghalik ng lalaki sa noo ng kanyang asawa. Tila umakyat na lahat ng dugo sa kanyang ulo. Kinuha niya ang baong tubig sa kanyang motorsiklo. Hindi niya namalayang naubos na pala niya ang 1 litrong tubig. Nang umalis na ito ang kasalalaki ay palihim niya itong sinundan. Aalamin niya kung saan ito nakatira. Baka binabahay na ito ng lalaki. O di kaya naman ay sa bahay din mismo niya ang mga ito gumagawa ng milagro. Kung saan ang mga ito liliko ay nakabuntot lang siya. Hindi siya lumalapit ngunit sinisiguro niyang hindi ang mga ito makawala sa kanyang paningin. Dumulog ang mga ito sa isang kanto kaya sa unahan ng konti ay huminto din siya at naghintay. Naglakad ang mga ito sa makipot na iskinita. Iniwanan na nakaparada sa gilid ng kalsada ang motor nila. Mabilis na rin ang bawat hakbang niya upang hindi mawala sa kanyang paningin ang dalawa. Kung iyon ang araw na mahuli niya ito ay mas mabuti. Kasi maipapakulong niya pareho ang mga ito. May kalayuan at parehong mabilis na maglakad ang asawa niya at ang kerido nito. Kaya minsan ay nawawala sa kanyang paningin. Ngunit nahahabol din naman. Kasi desidido na siyang mahuli talaga ito. Subalit sa katagalan ay naiwala niya ang mga ito sa kanyang paningin. Hindi niya mahanap pa ang dalawa. Ayos lang. Marami pang pagkakataon. Wika niya sa sarili. Bumalik na siya sa kanyang motor nang may mamataan siyang dalaga na nagmamakaawa sa 2 lalaki. Hanggang sa mahalata niyang hold up yon. Madali niyang nilapitan ng mga ito. Hoy kayo, bitawan niyo siya. Utos niya. Lumayo ang mga ito sa babae, ngunit siya naman ang punteriya ng mga ito. Ngunit hindi siya nagpatinag. May alam siyang martial arts, kaya kayang-kaya niyang idepensa ang sarili. Nang umatake ang mga ito ay agad niyang nilalabanan. Napahanga ang babae nang makita ang galing niya sa pakikipaglaban. Tumakas ang dalawa at iniwanan sila, kaya doon na niya nilapitan ang babae. Ayos ka lang? Tanong niya. Salamat kuya ha. Walang anuman. Anong pangalan mo? Tsaka anong ginagawa mo sa delikadong lugar na ito? Ako po si Lugaya kuya. Pinuntahan ko dito si Juji. Ilang araw na kasi siyang
Di na ba dalaw sa bahay? Naalala ni Dondon ang pangalan ng kalaguyo ng kanyang asawa. Joji rin iyon. Agad niya itong tinanong kung pwede ba itong samahan para hindi delikado dito. Nagpakilala na rin siya sa babae. Sige po kuya, mas mainam din po kasi nakakatakot sa kanila eh. Bakit? Takang tanong niya. Aswang daw kasi ang kanyang lola at nanay. Kwento iyon ng kanilang kapitbahay nang minsang makasalubong ko sa daan. Kaya madalang na akong pumupunta dito. Aswang ang pamilya ng nobyo mo? Gulat na tanong niya. Opo. Sobrang tanyag daw ang mag-inang iyon dito. Napatango na lamang siya at nagka-interes na rin na mapunta ng nasabing bahay. Duda siyang isa lang ang taong hinahanap nila. Hindi niya inasahan ang nasagap na impormasyong iyon. Ang babaw ng utak ng kanyang asawa para pumatol lang sa kalaguyo nitong angkan pala ng aswang. Hindi malayong sa ibang pagkakataon ay maaari din itong maging aswang dahil isa ito sa tagapagmana ng mutsyang itim ng nanay o lola nito. Pagdating nila sa nasabing bahay ay dinig sa labas ang boses ni Dolor. Napakalutong na halakhak nito. Mas lalong rumaragasa ang kaba sa kanyang dibdib. Kumpirmado. Lahing aswang nga ang ginawang kalaguyo ng kanyang asawa. At hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon nilang lahat kapag nagkaharap-harap sila. Ilang katok pa lang ay binuksan na kaagad ang pintuan. Isang matandang nagbukas sa kanila at halatang nagulat ito nang makita si Ligaya. Nako, paano ba ito? Gulat na sambit ng matanda. Magandang gabi po, Lola. Andyan po ba si Joji? Nako, Joji. Lumabas ka dyan. Harapin mo ito. Sigaw ng matanda. Ilang sandali pa ay isang lalaki ang bumungad sa kanila. At nakasunod dito ang gulat na si Dolor. Don? Gulat na sambit ni Dolor. Napalingon si Ligaya sa kanya. Kilala mo po si kuya? Tanong nito. Siya lang naman ang asawa ko at kalaguyo niya ang nobyo mo. Sagot ni Dondon na nagtatangis ang bagang. Natahimik ang lahat. Parehong nagulat at hindi inasahan ang sitwasyong iyon. Si Dolor ang unang nakahuma. Madala itong makbang palapit sa kanya at todo hingi ng patawad. Patawarin mo ko. Hindi ko sinasadyang matukso. Ikaw talagang mahal ko. Pagkasabi niyon ay humakbang ito palapit sa kanya. Ngunit hindi pa man nakalapit ng mga ito ng husto sa kanya nang bigla na lang naging halimaw ang tatlo. Si Joji, ang ina, at ang lola nito. Halos may estatwa sa gulat si Dolor. Habang si Ligaya ay napaghandaan na lagi ang mga nilalang na ito. Minahal ni Ligaya si Joji ngunit nang maibisuhan ng mga kapitbahay ng mga ito na aswang nga ang lahi, ay naging handa na ito lagi. Sa tuwing mapunta sa lugar na mga ito. Kahit aswang ang angka nito ay hindi niya magawang kamuhian ng lalaki. Totoong pag-ibig ang nararamdaman ni Ligaya kay Joji. Ngunit iyon lang ang masaksihan nito. Hindi lang ito ang may parte sa buhay ni Joji at ang masakit pa ay pinaasa lang ito dahil iba ang minahal nito at iyon ay ang asawa ni Dondon na si Dolor. Baon ni Ligaya parati ang langis na pangontra sa mga ito at habak na siyang bili ng kanyang lolo noon na albularyo. Hindi akalain ni Ligaya na magagamit niya iyon sa kanyang mismong nobyo at sa pamilya nito. Akin ka na, Dolor. Hindi ka na pwedeng bumalik sa kanya. Pareho na tayo ng katauhan. Nagulat si Dondon nang marinig yon. Samantalang hindi ang mga ito makalapit sa kanilang dalawa dahil sa bitbit na langis ni Ligaya. Maging si Dolor ay hindi makalapit sa kanila. Kumpirmadong iba ang hininga nito. Hindi na nga ito ordinaryong tao at nanlilisik ang mga mata nito.
habang nakatingin sa hawak na langis ni Ligaya. Karma mo yan, Dolor. Magdusa ka habang buhay dahil hindi na ako babalik sa iyo. Nakakadiring babae ka na. Nakakadiring aswang ka pa. Wika niya sabay talikod at hinila si Ligaya palayo sa bahay na iyon. Teka lang, reklamo ni Ligaya at nagpupumiglas para makawala sa kanya. Ano? Ipagpipilitan mong sarili mo sa halimaw na mga manloloko pa? Bulyaw niya. Nakasimangot itong nakatingin sa kanya ngunit nang muli niya itong hilahin ay nagpatianod na lang ito. Pinaangkas niya ito, hinatid sa bahay ng mga ito. Nagpasalamat naman ito sa kanya bago niya ito tuluyang iniwanan. Pagdating niya sa kanilang bahay, hindi niya akalain na susundan siya ng mga ito. Hindi siya sigurado kung si Georgie ba ito o si Dolor. Basta isa lang ang alam niya. Aswang ang nasa kanyang bubong. At minsan pa ay naglalakad sa kanilang bakuran. Sinilip niya iyon sa bintana ngunit wala siyang makita. Mabilis siyang isinara muli iyon at bumalik sa pagkahiga. Hindi siya bumagon pa at tila hindi maalis-alis sa kanyang ilong ang kanina pang amoy na galing sa paligid. Kahit anong pilit niyang pumikit para makatulog ay hindi niya magawang makatulog dahil sa pambubulabog ng nilalang sa paligid. Sumasakit na ang kanyang mga mata. Hindi niya lubos maisip kung bakit humantong siya sa ganoong sitwasyon. Gayong pangarap lang naman niya ay magkaroon ng magandang buhay ang kanyang pamilya na hindi sila mahihirapan sa huli, lalo na sakaling magkaanak na sila. Subalit mali siya ng babaeng pinakasalan. At ngayon, buo na ang desisyon niya. Ipapaanal niya ang kanilang kasal ni Dolor. May naririnig na naman siya mga pagaspas ng pakpak sa bintana ng bahay. Walang duda. Si Dolor iyon na pilit makipag-usap sa kanya. Ngunit hindi niya iyon gagawin. Sa barangay nila iyon pag-uusapan. At buo na ang kanyang pasya. Sa sobrang puyat niya kahit maingay ang labas ay nagawa pa rin niyang makatulog. At nagising siya, mataas na ang tirik ng araw. Pagkalabas niya ng kwarto ay mukha kaagad ng asawa ang bumungad sa kanya. Huwag na huwag ka nang uuwi dito sa aking pamamahay. Wala kang karapatang tumira sa naipundar kong tahanan. Dahil walang puwang dito ang mga ahas. Kasing katinang higa din iyong katauhan. Hindi mapigil na sigaw ni Don Don. Wala siyang pakialam sa mga taong nakapaligid sa kanila sa subdivision na iyon. Mabuti ngang marinig ng mga ito kung gaano ito kalandi. Hindi rin yata ito nakatiis sa mga masasamang salita na lumalabas sa kanyang bibig. Galit na galit siya kaya hindi niya mapigilang magwala. Bago ito tumalikod ay isang babala ang iniwanan nito. Mag-ingat ka sa pamilya ni Georgie. Hindi mo alam kung gaano sila katuso. Kaya ako sasama sa kanya ay upang protektahan ka. Uwi ka nito. Nailing siya at natawa sa sinabi ng asawa. Parang ang labas ay may utang na loob pa siya dito. Pwede ba, Dolor? Umalis ka na. Hindi na kita gustong makita pa. Babalik ako sa aking trabaho at kahit anong mangyari, hindi na ako babalik sa iyo at ipapaanol ko na ang kasal natin. Kaya huwag ka nang magpakita pa sa akin kahit kailan. Litanya niya. Hindi ako papayag. Kasal tayo kaya may karapatan ako sa iyo. Hindi mo ba naririnig? Magpapaanol na ako ng kasal. Dahil hindi ko na gustong makita yung mukha mo. Nakakadiri ka. Hindi ito umimik. At mas lalong hindi na ito nakapagsalita pa ng hapitin na ito ni Georgie palayo. Nagdesisyon siyang tumigil muna sa trabaho. Inasikaso niya ang kanilang annulment case. At nang nahatulan na ito ay laking tuwa ni Don Don. Makakalaya na siya sa maling babae na kanyang pinakasalan. Pinagdiwang niyang mag-isa ang kanyang pagiging malaya ng muli.
Wala na siyang balak pa na magkaroon ng karelasyon matapos ang kanyang pinagdaanan. Samantalang, sobrang lala ng kinahinatnan ng kanyang dating asawa. Naging aswang na nga, sobrang hirap pa. At halos maihalin tulad ito sa isang daga. Sa sobrang hirap nito ay kulang na lang mamamalimos ito sa kanya. Ngunit hindi siya naawa dito kundi natatawa siya sa sitwasyon nito. Hindi na ito nahiya sa kanya matapos ang ginawa nitong kabulastugan sa kanya. Ilang taon ang ginugol niya rito at puro pagsisisi lamang ang sa kanya dito. Makalipas ang isang taon ng pagiging malaya niya ay hindi niya inasahan na magkikita pa silang muli ni Ligaya. Isa na itong clerk ng bangko at saktong magdedeposito siya ng pera dito. Sinadya niya itong hintayin sa labas dahil hindi niya ito makausap sa loob. Don, sambit nito nang inaangat niya ang windshield ng kanyang helmet. Hello, tipid na sagot niya at niyayanan niya itong sumakay. Hindi na nagdalawang isip pa si Don na magtapat dito ng nais at iyon ay ang umakyat ng ligaw. Pwede naman, wala rin akong nobyo. Tila umakyat na kaagad siya sa langit. Iyon pa lang ang naging sagot ng dalaga. Hindi niya ito tinigilan sa panliligaw kahit umabot ng 3 kontrata na niya sa barko. 1.5 taon din yon, naniniguro din ito sa sarili. Kaya mas lalong nakakatiyak siya na ito na talaga ang babae na pwede niyang iwanan at pwede ring balikan anumang oras sa kanyang pamamahay. Nang sagutin siya nito ay sobrang saya na walang kapantay yon. Alam ko na ikaw na ang babaeng magiging katuwang ko sa buhay, Ligaya. Pareho naman tayo ng nakaraan. Alam mo yan, hindi ba? Kaya sana hindi na mauulit pa yon. Wika niya sa dalaga. Oo naman, at hindi ko naman akalain na muling magkaros ang ating landas at magiging nobyo pa kita. Wika nito. Ngumiti siya ng matamis. Siya rin ay hindi makapaniwala. Noong unang kita naman nila ay wala silang interes sa isa't isa. Siguro ay dahil natabunan ng galit niya sa kanyang dating asawa. At ngayon wala na siyang pinalampas pa, total ay pareho na silang may edad. Kaya niyaya na agad niya itong magpapakasal. Masyado kayatang siniswerte. Namamanhikan ka muna at magsilbi oy. Ipag-igib mo ng tubig sila nanay sa bukid. Tsaka amuin mo ang mga alagang aso at kalabaw namin sa bukid. Nakangising wika nito. Pambihira naman. Ginawa niya iyon, alang-alang sa seryosong alok niya sa dalaga. Nakita nitong seryoso siya, kaya tuloy na ang kasalan. Lalo na at boto rin sa kanyang pamilya ni Ligaya. Tagumpay na naidaos ang kasal at dahil may ipon naman siyang pera ay hindi na niya ninais pa na sumampa ulit sa barko. Nagdesisyon siyang magnegosyo na lang na siyang suportado naman ni Ligaya. Tunay nga sinasabi nilang ang buhay ay sugal, minsan may talo. Sa huli naman ay may panalo. At lalong mananalo ka kapag palagi kang nagkakape. Wakas.